Honda Beat version 2, si Sir may-ari. Naka double contact po ito. Ayan po yung double contact niya. So white po yung double contact niya. Walang signal ka po. Ito po nag-yellow. Sa kabila po stay. Yun din po sa kabila, babalik po sa white ito. Nagpakabit din si Sir ng Hazzard, Parklight, tsaka headlight. Naka-tri switch po si Sir. Yan po yung low beam niya. So puti po lahat ito. Puti yung double contact, puti po yung Parklight, puti rin po yung headlight. Ito po yung high niya. Dilaw po. Pakabit din si Sir ng busina. Okay. Ito po yung may-ari. Okay, salamat po.